months na. Nag-break na sila sa December. So, yung nag-anong ka lang nakikita sila sa mga paparazzi. The day na sila sa bagoy ng mga may iba na sa gala. Look, tanan nga mga fans part nga mga anong luwas na gito sa iya, gina mga fans ng mga diehard. Boycott sila part yan. Ano to? So, wala na. Nadula sa bintata. Ginahulatan mo na ng dahil. Gusto mo isa, iba naman mga taxation. Ang pinakalala, mga kaso niya ni Chris Wu, members ng EXO. Yaka K-pop na sa, pero may mga members, sila lang ang Chinese. So may EXO K na sila kami. EXO M, Mandarin. Ito may 3 or 4 na sila pa Chinese. Ano ito yung ilalala, ito yung kaso ng doon na sa label. Priso sa'yo, dasol, kumakagwa na siya, kay doon 15 years. Ang iyang Na-priso kasi 15 years. Ang iyang sa prisohan. Timagwa siya bilang mga 4. Pero siya subuman pa 80. Timagwa siya ng 30, late 30s sabi. Yan, pag-isa sa yan? Exile, pag-isa sa China. Hindi sa China na must-stay. What is it? Kung kasaan ka-unforgiving, di dyan sa government sa China, or ang mismo sa China, sa mga nakasala, wala mga sila. Kita ang black producer, ang sa mula, pala? Zhao, wait. Ang sa, mo na siya, ang sa mula, pala mga artista. Lagyan na sa kita, gusto mo doon, hindi siya gawa, wala sa gawa sa limelight. Kaya ginagawa mo na sa sunshine, sa government. Kaya ito something na may nahambal siya nga against. Or, di ba, control na sa Chinese government ang mga businesses sa mga tao. Though, gagawa sa bala sa hindi siya bala magpakontrol. Dula. Piskan si Jack Ma, di ba? Naman sa may saman mo si Dingling, wala na din siya, hindi mo kapalit. Sa Korea, kung grabe-grabe ang China, at least daw ang Korea, doon yung ng sa Korea, si Park Kyu-chul. Ito lang gin-test sa Korea, kasi ay, hindi siya lagi nga magwa. Part, hindi na hulag kung ano nga magwa. Ay, ko na siya sa nasa mga PSP na sa Hangro. Kasi may movie na siya, Rooftop Prince. Wala? Kasi pa sikat, kinasa sa ila, kalima. Siya ginangunang sikat. Tumod sa kaso sa drugs. Priso. Ito mga 2 years ng priso yun. Pero mas kabalik-balik. May movie sa tayo. Wala, dito. Sato niya? May 100. Tapos the more Kila? din ang Pinoy. 500. Pero Ay, kulang. Pero day, Hindi na mabayad na ako sa 30 ako dahil na kwan na alam ko blast Eh? yung mga Una niya, Tuwing ka bala? sila yun. 4. okay mapulot ko bugit-bugit wala ko pizza sa tricycle. Ni 400 lang. Taron lang ah. Oh, wala ka pumasay. Ara na nga na yun. Para bilog Pipila, 50. 50. Kaya natag mo sa akin. Ah. Tama. Sige na. Huli ka sa buwang. Yung bata ko to, hindi ko sa tiyak balay. Okay. Wala to taong balay. Yes, pa na ako? Nagpabakulod. Ah. Hindi ko pa napalda sa Ray. Why Kapag-kapag ka rin sa'yo. naka-boxer lang sa iligal. Maglakas sa gumawa. Hindi sa kampang eh. Hindi. Balay lang sa usto lang sa kaya magtanaw. Sang i-anime. Chinila, si Sally din sa magtapak. Hindi isang manok. Kay mga ano na. Oo. Pero kuwan ba na Mahapot. ng hambal ni Banawon? Niya subong gani unang ang ilay ang process ang mag-circumcise blow. Niya ng kuwan niya ng do dasid balay ang healing ha. Ti isang bernes lang to sa lingkon ti subong lakat-lakat na saya kagak Ay, ito. niya.
Kay ti laser, dog sunog balahaw, wala na kuno ya kadugo. Wala kuno na kadugo ya. Dason ang habok niya sinya. Ko pang do, wala ga kupos ang habok haw. Ya gamay gani na yang habok ang sang una yang palta. Kaya ako dako pag ginagani. Kaya Kaya amo na ko manual hambal to niya ya. nga kamatis bila ko haw. Manual to yan. Ya dako pag gani ya gani gamay lang ya ho. Diba isa nalipong, wala sa naralapsi. Kalawan ko lang sa gani. Mayo gani wala ko to nagapas, kaya ko nagapas, ko tinagibibig sa guro eh. Hinablos, kuya, waay ginayagin pano yan ni Manghod ko sa inang tuli, bala sa suba. Ginulat sa gina yung mga palpag. why? Ginulat sa gina yung mga army, yung mag-operation tuli, yan sa eskwelahan. Uy, kaya para may budol. Tihadlok man si Chi, nakulbaan man sa kuwan niya. ang pakaduwa na mo na nagbantay. Gasala sa kuno kay duwa, kuno ang ginabantayan niya mo. Ngayon to ko sa Alexander tama na sa Manghod ko. Abi ko, ano siya bala masigitan, ano wala isog-isog gid mo. Ayaw mo nila nakasulit sila yung Isog-isog gid. series na to. Sipay. At least balaw, wala yan na ganong Gusto nila, yung may kuwan niya, may anesthesia, yung ila yan. Anesthesia. Sa palpag may wala niya kung anesthesia yun. Oo, wala. Pakanood ka lang na iya. Bayabas. Bayabas, folks, apot. Ready na yung bayabas. Ang bawal, hindi nagbibi sa pa. Yung wala sa nagbibi ah. Tapos sa tubaladay, na kundi na circum na sa dasig lang lapang itaas ya. Ang nagnamilawas na Alexander. Gahib, ungit man ang bata kung mas Pero, may Ito kataroon ako, ah. sila ko nung aluwa. Ay nga man, Ba't yan ah? napuli ko. Ano balas 12 naman. Ano na siya? Oo, pwede na. Mm. 11:29. Matig-ang ko ko to sa balay ko, wala na patig-ang. Karoon pa man sapos pa na ako mapulay. So kaya nagkwanto siya sa marriage license, ay license or certificate. May certificate na Wala niya sura. namon kay nang hindi pwede to ang ginata ko siya kay photocopy lang ang Oo. ginapangayo ng original Original. di siling ko aga ka pa mahalin para nga sa hapon makapulo ka lang Ah, pati karong pa sa makapulo doon na pila-pila pa na sa Lunes daan subong ganit lang ko ginadaan tao ya. Lunes, Bernes na Oo. gutok din na niya Agahan mo pa na nga dali. kay subong mo itong adlaw ang deadline ni makuha ito karuan basi dugid na pasayan na lang Oo. kay kung dahil ko magkuha 12 days Tandaan niya ang pares. Ay, na may mga sila mga pares. manyaga na ta Daga na ta. oo pwede na ni kaya makalakas yan Ay, bagay mo. Yaga na ka mo. Kung patulong mo, hindi ka matuyot-tuyot. Pwede ka pa katulog-tulog. Ako mo pa pa lang kung kaya mo puti. Siya. Suran. One, shoot it. Sudah mana lagi kan tak kita yang. Berarti yang kali ini masih berarti lain. Wala nang biya. Namun namo sa sama kadagay di ako lang. Belum nang kalay ni. Ha? Belum may. Hindi ka so. Madam! Ano ba talaga, madam? Manda ka na sa ako. May Ano ang feeling? Ang isa taas, ang isa no?
May oras ka rin. Kuno kasi wala chinilas ko ka ng pag Isang Sabado break. Isang Sabado break ay dito. Dito tayo. Isang tayo. ano ni mga piyansa yung madam? Lain pagid ng warrant of arrest? Ano? Ang mapiyansa, kung siya na ang most wanted. Alay na yan. Ano yan? Bayad na. So, ba, nanalakpan sa ng ligat? Ang staff pa. Boss? Nober? Nober. Hindi nga rin doon. Ano ka nito? Ibang tao na tayo. Kaya na. Kaya lapit ako. Oo, balik ka. Ano may tasipon ka? Motor ka? Mahal niya, gawin niya sa sakyan yan. Hindi. Virus. Yung biras. Ilan? Legend. Mahal niya. Ano naman eh?
Hmm. Yan, ganun to sa'yo. Updated counts. Tatlo. Paano ako nagka-count? Tatlo? Ako isa mo lang ako nag-attend. Ano? Samon ba lang live stream mo? Wow! 22 si ma'am.
Paano mo message man? Three dapat, diba? Dua pa lang. Ay, okay lang na ah. Yes, ma'am. Aalis na ako, hatid ko anak ko, pero laptop ko andon sa loob ng play. Wag mo muna end ha, habang di pa ako makabalik. Thank you po. Thank you, sir. Rinig ko yan, binabasa mo comment ko. Yes, ma'am, alis na ako ate. Rinig ko yan, binabasa mo comment ko. Yes, ma'am, alis na ako ate. Pero laptop ako sa
ako makaon, no ha? Wala ko jacket. Naana di ay. Marceline. Yagata, ma'am. Kaya ha? Oo. Pero okay ba yung kain lang para ano? Ma? Upo na ko siya ano. Malakat sa? Di ma-duty ka karon sapon? Imni bulong ka rin, di magabo? Kaya naman ko lang. Nabalig, ikaw? Nagumugi naman daw ano? Okay, butang hiyan, no? Karon sa gabi, kasla? Para makukos siya, oo. Kuya namin na. Para makukos siya nga bu. Diba mas nagabok kaya pag ano, kaya itong pilot niya, compress yun sa ice. Oo. Ginalumang yun sa ice. Mga kasi nagabok, tigaling hindi arang yung nanabidya, rakit siya, may sakit-sakit. Ang luya, ingat pa kag ibutang mo. Oo. Amon, hindi gawa kami palagamit luya, sir, ng kasla. Para sa bali, oo. Kaya ginakupos yan na. Tapos ang, wala, nadaguro sa inyo daw. Sa, ano na gani? Gani na nga daw, pagkitang lampat. Kaslay? Hindi, aside sila mera. Pero okay ng kasla. Paano mag-message sa ano man? All messages are visible. Paano kung maka-message man? Three. Kailan ma? Ako ma'am, pasok po ba ako mamaya sa ano daw ma'am Katni? Kaninong live po 1 p.m. ma'am?
Ay na, ano, man si Sir, ano ba din? Sabi ko pala kay Sir Freddy. So, ulit po ko na siya. Silang journey doon. Ever supporting. Lang lang. Kasi mga watch hour. Ako sa subscribers.
May panadyakitan si Clear out. Four na sila.
Salamat. Paano ko kaano man? How to ito na. Ay, salamat.
Paano ko ka-reply? How to reply? How to reply messages in live stream? Sawit. Kita mo na yan. Kita mo sa sponsorship. Wah, Dragon Balls. Ha? Dragon Balls. Ang ano? Dragon Balls yung nasa roots. Ah, Dragon Balls. Ay, Plabe, pinong kita? Dahil pa sa... Ang salino? Paano ka naman? Ba mag-reply? Paano mag-reply man?
hours tani ka. Tani hindi na mag-log. Wala, ano na. Alisan. Para naman sa. One hour. Vibrate naman. Marcel nuts. Diba? Oo. Balik pa rin na kay may time stamp kay. Nga ba? Yung musuhan pa ito nila. Oo. Pwede mo nagyapon kay duhang kay kano. Hindi pwede ma-derivate kay nakatag bisa, no? Nakatag na kaan. Mabiyan na nila. Pwede mo yapon niya isang niliwat ito sa wanted yapon niya. Nakaso.
ni si Pio, lain mo ng lupo, di ba? Ang? BCPO? Oo. Siyempre, lain eh. Yun, lorong na lorong sila, lorong mas wanted na. Mga boy sila spot. Alangan ni other nila kaya nakatag sila system nga mas wanted. Oo, pero Pero hindi may other yan. Para sa system nga mas wanted sa mo. Kaya alangan mo butang mo lang ako niya nga other wanted eh. Nagano na karon. tingaway sila nag-ano, ti Sir Rao. Nagkadto, kag mag-join. Gidwa ka criminal case number mo. Ah, okay. Bali, isa sa aton, isa sila. Okay. Eh, dua ka case number, puro man mas wanted. Mm. So, ang isaya ka criminal case number, ya, dito sila na yung ma-arrest. Oo. Mm-mm. Ang mga bal nga dakpon. Mm-mm. Tapos kung ako, tawagan na sila, kasi ilisip ko ako na din nila. Pag na-serve na sila. Mm-mm. Kaya lang ano, hindi din mag-spot kay nakot na nakagina pa yan. Hindi Mm-mm. ko na akong spot Spot agad na iya. Accomplishment na iya. Nang kita nag-arrest, pero sila ang may responsible nga magkuha sang ilang sang tawo. Oo. Sila na tayo makuha. Sila makuha. Mm-mm. Sila nila dalawa kung nila sila ma-present. Oo, amo na hambal ni Sir Asmod sa una mo. Eh, Gastuan gina nila kung baga kung halimbawa bi ang kaso ya sa Mindanao. Diri na arrest sa Region 6. Ang Mindanao gastuan ginaya nila ya para kuhaon din nila ya. bali sila din katulong mo. Sila ginaya makuha di. Depende sa inyo kung nang istoryahanay kung kamo ang magtulong dito. Pero kung depende Pero kung sila yang maghambal mag-commit nga kuhaon din nila, ilagi na iya. Bali, isa to, kamutin mo ano mo. Eh, kamu nag-alis to, kamu ma-return support. Mm-hmm. Hindi na lang si ate. Depende gani. Oh, 38 views ba? Wow, wow, wow. Ilan na ni ka-hours? 0 comments. Kaya, naku, marami pa ma'am. Huwag ko pilitin ma'am. Okay lang, bawit sa sunod. Papakainin ko yung panganay, tas ay feed ko na naman yung baby. Hindi pwede masabang most wanted din yung tao is ikaduwa mo sa hindi bibiraw. Isa lang ka, ikaduwa sa ba? Isa lang ka criminal case? Isa lang ka persona o linaing na kaso. Pwede Criminal case. Oo, pwede Hindi naman yung Kung same yung criminal case, hindi pwede. Pero kung separate ang CC, pwede kid.
nga diri lang i-serve sa iya Oo. ang warrant sa BCPO. Oo. Pwede Ilang ano. Pwede Kadto sila di kang i-serve bitbita warrant nyo ang kami ang case number nga mo na kaso. Diri na i-serve sa iya. Alangan man buyan mo to aneng piso sa may ano ayo, may tindahan parang may serve sa para sakop sa BCPO. Basta ilan nila na sir most wanted. Oo Pero ano lang inquire lang biliwat kay basi may guidelines sila nga bago. Pero kung nain yung kami case kag arrested na siya diri, pwede gid. May karapatan kang manahimik dito sa silda. Ilangan na yung nakatuon din sila. Ako na. Di pa sila kay di sa budlayan live. Nagpalit na siya. Are you sure that you want to stop